Ating, andar na. Mga click na. Bawal ba yun sa labas gawin fast? Bawal. Maulan. Oh, ito mo lang yan. Okay na tol, okay na. Adjustment sa throttle pala. Ito, yung adjustment nito. In-adjust ko, inikot ko. Yung may sensor. Oh, yan na video. Yan, may battery. Oh, start. Oh, one click na. Oh, okay na. Oh, patayin ko ulit. Oh, pandarin ko ulit. Oh, one click na. Oh. Patayin ko ulit. Oh, pandarin ko ulit. Oh. Oh, one click na. Yun nga ang problema. Sensor nga sinasabi mo. Oh, one click na oh. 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 Patayin ko ulit. Oh. One click na talaga. Okay na. Ayos na. Galing mo talaga, PJ. Thank you, thank you. Ayos talaga. Bili na ako ng sensor. Yan talaga ang problema niya. Walang supply ng kuryente papuntang fuel pump. Yan o. Pilit ako sinabi ng baterya o. Okay na. Patay ulit. O, yung natin one click ulit. One click na. Ayos na. Overhead kasi tama na yung supply ng gas. Okay na. O, patayin ko ulit, baka kunwari lang to. Natin, one click ulit. One click na talaga. Okay na, okay.